Yun, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay November 28, 2024. Wala nang palusot. Ito pong si Sara Duterte. Kasi alam nyo mga tol, before po na mag-decide ito pong committee ng Blue Ribbon dyan po sa House of Representatives or yung Good Government and Public Accountability na kansilahin, eh humihiling po itong kampo ni Sara Duterte na ipagpaliban daw po yung supwena bukas. Eh ano ang nangyari? Kanina nag-press conference po yung Blue Ribbon Committee ng House of Representatives at sinabi po nila na hindi po sila magpapagamit dito po kay Tambalustay. <laughs> hindi sila magpapagamit para maging dahilan yung committee nila para hindi dumalo ang isa sa pinakamahalagang uh, issue sa kasalukuyan sa ating gobyerno. Yan po yung mga pinagsasasabi nito pong si Sara Duterte sa ating mahal na Pangulo Natangkang pagpapapatay dito kasama po dyan siyempre ang kanyang may bahay, ang ating unang ginang, si Atty. Lisa Araneta Marcos at saka si Speaker Martin Romualdez. Kaya naman masaya tayo <laughs> kasi sigurado pag hindi dumalo si Tambalustay bukas magpuproceed po yung investigasyon pa rin ng ating uh, National Bureau of Investigation being the primary agency na nag-iimbestiga sa anumang uh, threat sa ating mahal na pangulong Bongbong Marcos sa pangulo ng Pilipinas rather kaya sa pagkakataong iyan ano panoorin po natin ang kaugnay na balita at before that pala ito pala yung suena at ipapaalala lamang po natin sa ating mga kababayan na si Sara Duterte ay uh, ipinapatawag po ng NBI <laughs> for the first time vice presidente pinatawag ng NBI November 29 9 in the morning siya po ay dapat mag-appear sa opisina ng ating NBI director diyan po sa 9th floor Pilin Best Cyber Zone Bay City Just Dado Makapagal Boulevard Pasay City eh ang tanong dadalo kaya talaga itong si Tambalustay Sara Duterte hindi natin alam yan, pero panoorin muna natin ang kaugnay na balita, mga tol. Magandang hapon, Ryan. Anong oras inaasahang magtutungo sa NBI si VP Sara Bukas? At kailangan ba na meron na siyang dalang affidavit uh, para ibigay sa NBI? Magandang hapon, June, Alas 9 ng umaga ang uh, ibinigay na oras ng National Bureau of Investigation kaya uh, Vice President Sara Duterte bukas uh, para pumunta dito sa kanilang tanggapan. At uh, ang isa sa malinaw ngayon, Ju, nahaharap ang uh, pangalawang Pangulo sa Panel of Attorney ng National Bureau of Investigation para ipaliwanag yung kanyang panig doon nga sa aligasyon na, na umanoy banta pagbabanta nito sa buhay ng Pangulo. Pinagahanda na ng National Bureau of Investigation ang posibleng pagdating bukas ni Vice President Sara Duterte sa kanilang tanggapan dito sa Pasay City. Inaasahan ng NBI na wala na makakahadlang sa pagpunta ng pangalawang Pangulo sa kanilang opisina. Initially kasi mga tol, humihingi yan ng reschedule. Eh. Ewan ko kung ano yung nauna, itong kaalaman ba ng NBI o yung kasi alas stress ng hapon nag press conference pero prior to that siguro baka meron ng coordination mula po sa Blue Ribbon Committee ng House of Representatives ang NBI. O sige, tuloy po natin ang pakikinig dito po sa balita. Matapos ikan sila ng House of Representatives ang nakatakdang pagdinig bukas na dadaluhan sana nito. Nauna ng sinabi ni VP Sara kagabi na prioridad niya ang pagdalo sa pagdinig ng Kongreso para suportahan ang kanyang mga staff. Kaya umapila ito sa NBI na kung maaari ay i-reschedule ang pagpunta niya sa kanilang tanggapan. Alam mo, magagamit mo ang House of Representatives. Ah. <laughs> Welcome development naman para sa hepe ng NBI ang pagpapaliban ng pagbinig oh, yeah. ng mapabang kapulungan ng Kongreso. Ang House of Representatives ang nag-adjust. Sa bagay, makakapag-antay naman yung hearing, ano? kung November 29 nila, pwede naman nilang i-reschedule sa ibang pagkakataon niyon. Kaya ito kasi yung naging kaganapan kanina eh, sa press conference po ng House of Representatives. Balikan po natin. Ah, yung mga pahayag dito ng mga kongresista, priority talaga. Siyempre dahil ang pagbabanta na ginawa po nitong si Tambalustay sa ating mahal na Pangulo is a matter of national security yung hearing bukas ng Blue Ribbon or the Good Government ay eh dapat na ipospon to give way doon sa pag-appear ni BP Sarah sa NBI regarding doon sa subpoena sa kanya. Anong decision po ng chairman? Uh, magandang magandang umaga po sa inyo. Uh, ay hapon po sa inyong lahat. Actually kanina umaga po hindi lang po si Kong Pami ang uh, tumawag sa akin, hindi rin lang po si Kong Sia, marami pong mga miyembro ang uh, nagtumawag po sa akin patungkol po dito sa issue na to kaya po kami po kanina ay nagdesisyon na i-postpone yung uh, committee hearing for tomorrow. Very good. Pikon na pikon na naman siguro si Pusit nito. Pero imo kung kailan Attend na-attend na si Pusit, saka naman siya hindi makakadalo dahil postponed. <laughs> hindi naman kasi dapat aabot sa puntong ito mga tol. Kung sa una pa lamang, itong si Duterte Sara at ang kanyang mga alifores ay nagpakita na kagad sa House of Representative, Good Government and Public Accountability Committee. Eh wala eh, lumipas ang napakaraming hearing. Ayaw nilang magpakita, akala naman nila Ganun-ganun lang ang kapangyarihan ng House of Representatives na pwede po nilang i-bypass. Akala nila porkit nasa Office of the Vice President sila, kaya-kaya lang nila ang House of Representatives. Nakakalimutan yata nila na meron pong separations of power. At nakakalimutan din nila na spare tire ang Vice Presidente. <laughs> oh, di umira lang batas. Ano ang nangyari? napilitan silang humarap o oh, may mga na in contempt si Atty. Suleika Lopez saka yung si Gina Acosta bigla na lang sumama ang pakiramdam pero binigyan ng furlo by the way ah, yung apat si na Gina Acosta si Ortonio si Paharda, ang mag-asawang Paharda isang abogada at saka isang hindi abogada uh, abogado Si so, mag-asawa yung isa Disbursement officer itong si Gina Acosta eh. Pero nung tinatanong na ni Congresswoman Jinky Luistro, eh, sumama ang pakiramdam. Kakaiba talaga si Congresswoman Jinky eh. Pati yung mayor kahapon, nung kanya'y tinatanong, bigla rin sumama ang pakiramdam. Pero nung nilip yung contempt order, biglang gumaling. <laughs> Kakaiba talaga tong mga tao na ito. Ano? Para ba makaiwas? Nakaiwas din tuloy si Tambalustay eh nung sumama yung pakiramdam ni Gina Acosta nak ng na yan. akalain mo nagpaalam sa samahan daw <laughs> hindi natuloy siya nang tanong kaya ang pagtatanong na lamang ang naiwan doon si na Ortonyo saka yung mag-asawang Paharda saka yung iba pang mga opisyalis ng OBP oh sa huli sumunod din sila di ba ngayon wala din dapat na issue ng NBI kung hindi po gumawa ng paglabag sa batas itong si Pusit. Tapos ibabalik niya sa mga kongresista sa gobyernong ito na siya'y inaapi na ito ay bahagi lamang ng political persecution sa kanya. Aba, sabi nga ng mga kongresista dito, siya ang gumawa ng lahat. Siya ang nagdala sa kanyang sarili kung ano yung kinakaharap niya ngayon ng mga problemang legal. Tuloy po natin ang pakikinig po dito. To pave way sa investigasyon po ng uh, NBI, nang sa ganun ay hindi naman po kami nagagamit bilang excuse para masagot po yung uh, complaint po dito. Dahil naniniwala po kami, ito pong uh, issue sa NBI ay napakahalaga at uh, ito po ay it concerns national security. Kaya kami po ay uh, nag-post ng desisyon Si Pusit lang naman ang nagsasabi at mga supporter nila na hindi po ito national security. Pero common sense lang naman yan mga tol. National security. Pag pinag-aralan po natin ng national security, hindi lamang po ito usapin sa seguridad pang kapayapaan, seguridad pang ekonomiya, pang in general. Marami po ang aspeto yan political, environment, kasama po yan sa national security. Even yung pinapaliwanag ni Tambas Lustay na sovereignty, kasama rin yun. Eh ang tanong, sino ba ang nagpapatupad para maging maayos ang national security? Di ba ang Pangulo ng Pilipinas, kapag ka pinagbantaan mo ang Pangulo ng Pilipinas, parang pinagbantaan mo na rin ang sambayan ng Pilipino. Kasi yung siya yung head of the state eh. Siya yung ama ng ating mga kababayang Pilipino. Sa kanya po tayo umaasa sa kanyang pamumuno. Siya po ang nagpitimon ng ating barko kung saan tayo tutungo. Tapos pagbabantaan mo lang and then sasabihin mo, hindi yan usaping national security kapag ka sila national security kapag ka ako vice presidente binoto din naman ako ng tao hindi national security ang tanong meron bang threat sa iyo wala naman ah gawa-gawa niyo lang yung threat na yan eh nung nagkaroon na ng mga isyung ganito sa kayo gumawa ng mga issue na merong threat sa inyo pinalalabas niyo pa ngayon na ang office of the president ay nagbigay ng aid para dito kay Sara Duterte security aid at yung security aid na yon ay nagtangka daw sa buhay ni Sara Duterte imposible di ba kung yon ay nangyari hindi maaaring hindi gamitin ng mga decision noon pa the moment na nangyari yon hindi nila pwedeng ikapa hindi ikapitan noon ganyan ang mga decisions lahat ng pagkakataon gagamitin nila para lamang pabagsakin ang kasalukuyang gobyerno. At salamat sa Diyos. Nakabalik na po ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Talagang uh, mahal ng ating Diyos ang ating Pangulo. Pinag-iingatan ang kaligtasan at siguridad. Ito po yung pahayag ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. I have Bongbong just concluded Marcos. a short but highly productive visit to the United Arab Emirates. We did this as we commemorate 50 years of very strong And friendly and rapidly progressing bilateral ties between our two countries. At this brief visit, I reaffirm the Philippines' commitment to further strengthen our bilateral ties, progressing towards new spheres of engagement. I look forward to the implementation of several bilateral agreements in culture, energy transition, legal cooperation, artificial intelligence. A digital economy, the improvement of government activities, visa waiver for holders of diplomatic, special, and official passports, and investment cooperation. During my meeting with the UAE President, His Highness Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nayyad, I expressed the appreciation of the Philippines for UAE's government's care and respect for the Filipino community in the UAE. In response, the UAE President commended the Filipino people for their contribution towards UAE's development. I thank Sheikh Al Nayyan for understanding that my visit had to be cut short given the need to attend to relief and reconstruction activities in communities devastated by successive typhoons. I also conveyed appreciation for the UAE's government's constant humanitarian support for victims of these natural calamities. I invited His Highness to a return visit to the Philippines in the coming months to continue our dialogue and to explore further areas of cooperation. Maraming salamat po. At maraming salamat din po, mahal na Pangulong Bongbong Marcos. At kaugnay po niyan, may pinakalat po si Katun Nying eh, na di umano, galing daw po kay Pangulong Bongbong Marcos at ito po yung teksto. And unahin ko na po, bagamat sinasabi nila na ito po ay pahayag daw ni Pangulong Bongbong Marcos sa ating mga kongresista pakiusap, ako po ay hindi sumasang-ayon sa layunin na ito. With due respect sa ating Pangulong Bongbong Marcos if siya ba talaga ang nag-send ng text na ito. Pero parang hindi ako makapaniwalang magkakaroon ng grammatical grammatical error si Pangulong Bongbong Marcos eh. Kasi dito kung titingnan po natin in the larger scheme of things Sarah is unimportant. Word of the day yan, ha? Unimportant. <laughs> Sarah, you are unimportant. Kung ang pagbabasihan natin, ito pong teksto na ito. So please do not file impeachment complaints. It will only distract us from the real work of governance, which is to improve the lot of all Filipinos. Siguro life of all Filipinos ang gustong sabihin dito sa teksto. Kaya I do not know kung yan ba talaga ay galing kay Pangulong Bongbong Marcos pero sinasabi po kasi ni Anthony Taberna na yan po ay mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos daw po para sa mga kongresista. Eh tanong kanino niya ibibigay yan sa lahat ng kongresista? Siguro kung meron man pagsasabihan si pangulo sa House of Representative Speaker. Kaya dito ha, ewang ko kung totoo yan. But again, I do not agree. Why? Sara Tambalus should be impeached para sa akin pong pananaw. Kasi yun po ang tanging kaparaanan para po malaman natin kung ano po ang katotohanan sa mga alegasyon laban sa kanya. Unang-una, may mga ebidensya pong inihahain itong si Antonio Trillanes na napoprotektahan po ng bank si Crisilo at kapagka meron pong impeachment nagkaroon po ng trial dyan hindi niya na po maitatago yung mga bank details na yan, malalantad po yan sa harapan ng publiko at malalaman natin kung nagsisinungaling ba si Antonio Trillanes sa kanyang mga paratang na ito pong Pamilya Duterte Rodrigo at Sara Duterte joint account meron sila si Paulo Duterte, si Sebastian Duterte, at saka si Hanilet ay meron pong combined amount sa bank deposits po nila sa kanilang mga respective accounts amounting to almost 2.5 billion pesos. More or less 2.4 billion pesos po yung nakalagay doon po sa mga dokumentong ipinresenta nito pong si Antonio Trillanes. At syempre, Kapag ka nangyari yon, kahit hindi makonvict itong si Sara Duterte dahil marami siyang kapanalog dyan sa Senado, ang mahalaga makita ng taong bayan. Diba? Saan ang galing yung pera nila? At hindi totoo na sila'y mahirap. Kasi nung na palalabasin nila na sila'y mahirap lamang dahil kung yon ay totoo, bilyong piso po ang pinag-uusapan doon. Ngayon, balik po tayo. Dito po sa mga pahayag ng ating kongresista kanina, kaugnay po ng uh, magiging pagdinig sana bukas ng committee pero kinansila nila dahil pinrioritize po nila ang investigasyon na isinasagawa po ngayon ng ating National Bureau of Investigation laban dito kay Sara Tambalustay Duterte. Naipospon po muna ang uh, committee hearing for tomorrow. Uh, dagdagan ko lang din. Um, um, don't uh, get the committee wrong. No? Um, these are both equally important na proceedings, especially itong hearings din natin in aid of legislation. Pero napaka-importante din po na masagot po yung mga, yung mga tanong at uh, kaukulang investigasyon po ng NBI. Kasi hindi naman po biro to. These are, these are grave threats. Um, sabi nga po ni Chair, national security is at stake. And Ah, uh, nakaka nakakabahala po sa nakakatakot. Um ako nga po mismo natatakot nung narinig ko po yung mga threat na ganun. So, dagdag ko lang po. Salamat. Eh, talagang matatakot si Kongresista Ortega. Mamamatay tao ang mga Duterte. Aminado sila dun. Si Rodrigo Duterte, di niya nang raw mabilang. Eh. Nung una, 6 to 7 lang daw ang napatay niya. Pero nung mga sumunod na taon, ang natanong, ang dami pa daw, pati mga polis, pinagpapapatay niya hindi niya mabilang kung gaano karami yung pinagpapapatay niya. O, kaya matatakot talaga, even si Congressman Ortega. Well, ayo nating ano no, ayo nating maging rason no or maging hadlang ang uh, komite, uh, gawing rason ang hearing ng Blue Ribbon Committee para hindi harapin ni Vice President Sara lalong-lalo na yung uh, sabi sa kanya ng NBI. Dahil napakalaking uh, usapin ito, lalong-lalo na pat patungkol sa national security ng ating bansa. Dahil nakita naman natin na talagang api uh, niya ang buhay ng ating presidente, ang ating uh, buhay ng ating speaker, ang buhay ng ating first lady. At lalong-lalo na may mga uh, kaso-kaso pa siya na kailangan niyang harapin, no? So, uh, talagang tama din 'yung naging desisyon no ni Chairman Joel na ipagpaliban 'yung ano 'yung hearing bukas and uh, harapin ni VP Saray 'yung mga nga, uh, reklamo at saka 'yung mga issues sa kanya no at mga kaso na kailangan niyang harapin sa NBI. Magpapalusot ka pa. Hindi ka makakapagpalusot sa NBI bukas. <laughs> Punta ka sa NBI kung ayaw mo pumunta, okay lang naman. The investigation will proceed according to its timeline. Napakahalaga kasi ng timeline na yan, mga tol. Hindi pa pwedeng tumagal ng tumagal yan dahil imminent po yung banta na yun eh. What if may mangyari diyan kay Tambalustay? What if kung mag-orchestrate yan ng kanilang drama at mayroong mangyari sa kanya? O di, papano na? Di magkakagulo na. Kasi may magbabantay, magpap, mayroong magahan kay Pangulo at papatayin siya at ang threat, sabi nga dito ni Congressman Chua na isang abogado, kasi hindi ako abogado eh, no uh, there is no such thing as con unconditional threat. There is grave threat, sa light threat and other light threats sa ating revised penal code. Ano? Hindi na natin pag-aralan yung mga yon kasi isa lang naman ang mahalagang pinag-uusapan natin yung grave threat eh. Ang grave threat, pagbabanta po ito, amounting to a crime. At ang pagpapapatay, that is murder. <laughs> Tuloy po tayo dito. Sir, uh, ako na lang. Sir, ako, nakarating na ba sa House Leadership yung sinasabing uh, report na mismong si President Marcos? Uh, I-quote ko na lang po yung kumalat ng mga text messages. In the larger scheme of things, SARA is unimportant. So please do not file impeachment complaints. It will only distract us from the real work of governance which is improved a lot of uh, all Filipinos. Ito daw yung message ni Presidente sa House Leadership. Actually, hindi ko pa po alam yan. Wala naman po akong uh, nare-receive na communication from the House leadership. Sa ngayon po, ang naging concern lamang po namin ay yung uh, issue po dito sa hindi po pagharap ni VP sa NBI dahil ang ginagawa nga pong rason o dahilan ay ito pong aming uh, committee hearing. Ginagawa nyo palang dahilan, na rason niya na para hindi kayo dumalo sa NBI, ha? iprolong nyo yung investigation ng NBI, ha? huli ka! <laughs> <laughs> Huli ka, Balbon! <laughs> well, no, wala tayong uh, kasiguraduhan, no, kung saan nga po nang galing yung text messages na yan. Uh, pero, kung ang um, pinag-uusapan e eh, impeachment, uh, lahat naman ng tao, no uh, may karapatan na mag-file ng impeachment. Yeah. Uh, at, uh, siguro, nasa kanya-kanyang uh, konsensya na yan, no? Hmm. Ng mga bawat miyembro ng kamara. Uh, uh, At naniniwala ako na maraming makukonsensya. <laughs> mga two-thirds sila. No? Sa kaalam nyo mga tol, kung, kung sakaling hindi chismis yung ipinakalat nitong si Anthony Taberna, itong mensahe na ito, wala naman problema dyan kasi hindi naman si Pangulong Bongbong Marcos ang masusunod. Mga kongresista. At hindi ako naniniwala na didiktahan ni Pangulo ang House of Representatives. Sila'y aakto ng naaayon po sa kanilang mandato at hindi yan pakikialaman ng Pangulo. Si Rodrigo Duterte lang naman ang pakialamero eh. Diba? Nung sinabi niyang ABS-CBN, you are finished. <laughs> sarado yung ABS-CBN. Ginawa ng paraan nila markolekta eh. <laughs> Tuloy tayo dito sa pakikinig. Ha? At pagka dumating yung punto na meron pong verified complaint, whether manggaling galing yan sa mismong kongresista o sa isang pribadong individual, eh magpapatuloy yan. Darating yan sa plenaryo at nakakasiguro ako dyan. ah Sa aking palagay, nakakasiguro tayo dyan na two ng mga kongresista boboto para i-impeach itong si Sara Tambalustay Duterte. Uh, kung susuporta sila sa impeachment na may magpa dahil siyempre hindi naman natin po pwede ring pigilan no, ang mga miyembro ng uh, Kongreso pag mayroong gustong miyembro na sumuporta sa isang impeachment complaint. Pero kami kasi sa administrasyon, uh, hindi pa nga namin pinag-uusapan no, uh, patungkol sa impeachment dahil abalang abalanga ang yan abalang abalanga kami no uh, lalong lalo na kasi alam na maunahin yung an important na si Sarah mas importante yung pondo ng bayan eh. no yung budget eh, deliberation ay eh, dapat matapos nyo yan sa tinakdang panahon para hindi po makompromise yung budget natin para sa taong 2025. Ya, mabuhay kayo mga kongresista. At uh, mga DD sheets. Iniintay kayo ni Rodrigo Duterte, magsama-sama daw po kayo sa impiyerno. <laughs> ah, ah, dito sa aming mga gawain sa kongreso, ah, talagang ah, gusto natin malaman kung ano yung katotohanan. Gusto nating malaman. Hindi ko iboboto si Panpilo Lacson, Tall Wonder Woman eh. Kaya hindi ko siya pinapanood eh. <laughs> Aman kung ano ba talaga yung mga nangyari patungkol siyempre sa uh, confidential fund no ng Office of the Vice President at at saka sa confidential fund no ng uh, Department of Education at uh, nakikita rin natin na abala din kasi yung ating mga uh, enforcement agencies oh so katulad ng DOJ NBI, no mga kapulisan uh, sa pag-iimbestiga kung may nilabag nilabag bang batas no ang ating Vice presidente lalong-lalo lalo na sa technical malversation, kung may nilabag nila ba siyang plunder, kung may nilabag ba siya sa Anti-Terrorism Act, no? Tatlong batas ang binanggit ni Attorney Kong Hun. Abogado to si Attorney Kong si Congressman Kong Hun, ano? Yung plunder. Eh sa madaling paliwanag na lamang mga tol, ano? Yan po yung pandarambong sa Tagalog o pagkakamal ng yaman mula po sa pondo ng gobyerno nang hindi po bababa sa 50 milyong piso. Kapag ka ang pondo ng gobyerno ay uh, ninakaw mo, binulsa mo, o uh, kung anong ginawa mo dyan, at umabot po yan sa halagang 50 million pesos at least, plunder po yan. Kaparusahan po yan ay reclusion perpetua o pagkakakulong po ng 20 years and one day to 40 years. Yung isa namang binanggit niya na nawala bigla sa uh, isip ko ah nagpapaliwanag lang ako unahin nga muna natin yung anti-terrorism act kasi itong anti-terrorism act meron pong provision doon sa section 5 po nito threat to commit terrorism at sa section 4 the actual commission of terrorism under paragraph A doon any person who threatens to kill anyone at ang purpose noon is to sow fear o intimidate the government o kung ano pa yung mga binanggit doon pag pumasok yung mga elemento na yun which I believe pasok sa mga pananalitan nitong si Sarah Duterte pwede siyang kasuhan ng paglabag sa Republic Act 11749 iniisip ko yung isa niyang binanggit na wala bigla sa loob ko ano, i-replay nga natin bahagya okay kung may nilabag pa sa plunder, kung may nilabag ba, plunder, yeah. may nilabag ba siya sa anti-terrorism act, no? So, tinitin namin 'yun ang mas importante. Anong isa eh? Kung may nilabag pa sa plunder, uh enforcement agencies o so, katulad ng DOJ, NBI, no? Mga kapulisan uh, sa pag-iimbestiga kung may nilabag nilabag bang batas, no? Ang ating vice presidente. Hmm. Lalong-lalo na sa technical malversation. 'Yun. Yung technical malversation na 'yan. Highly possible ito mga tol. Napakaposible po nito. Kasi meron nga pong ipinakitang ebidensya sa house hearing na inamin ng kampo ni Sara Duterte na yung bahagi ng confidential funds ay ginamit po nila doon sa intended sa programa na hindi intended para doon. Ano? Kasi ganito po 'yon eh. Hindi tinitingnan kung yung pondo ba ay ginamit mo sa ibang sa ibang uh, magandang bagay. Halimbawa, ang pondo ay para sa pagpapagawa ng paaralan. Tapos nakita mo puto lang tulay ng kalsada. Sabi mo, mas kailangan dahil immediate ang pangangailangan, i-transfer nyo itong pondo ng paaralan sa pagpapagawa ng kalsada. Maganda ang layunin mo, pero mali. That is technical malversation. Kasi ang intended na pondo ay para sa paaralan, pero ginamit mo sa pagpapagawa ng kalsada. Dito, kapag ka napatunayan na yung confidential fund ay hindi naman ginamit sa pagbili ng mga informasyon o kaya for confidential purposes at ginamit sa ibang mga bagay na, na sinasabi pinamimigay daw po. Ewan ko kung totoo ito ha. Pinamumudmud daw po. Ewan ko kung totoo yun ha. Pinamumudmud doon sa mga tao na kanyang mga nagugustuhan. Ewan ko kung totoo ha. I-correct nyo na lang ako kung totoo yun. Chismis lang naman yon. Pero lalabas ang katotohanan dyan. Pag ganun ang nangyari, eh technical malversation yun. Panibagong kaso na naman. E eh, napakarami ng kaso ang nag-aabang dito kay Pusit eh. Ilan na yung binanggit ni Congressman Kong Hun? Tatlo. Technical malversation, possible. Plunder, possible. Anti-terrorism act of 2020, possible. Merong disobedience of a person in authority. Merong grave threat. Merong grave coercion. Anim. No? Tapos possible pang magsampa ng kasong cyber libel yung mga pinagsisisiraan niya at I do not know ha, kasi merong, eto po ay principle, pero I have to say this, merong putang ina principle eh, na sabi ng Korte Suprema, ang pagsasalita po ng ng uh, pagmumura ay basically hindi naman outrightly paglabag sa batas. Kapag ito ay nadala lamang ng dahil sa iyong emosyon at ikaw ay nagagalit, maaaring hindi ka kasuhan for unjust vexation. Kasi alam niyo yung pagmumura sa tao, pag naka, yan eh, mumurahin mo yung tao, masakit sa damdamin dahil biruin mo, puta. What is puta? Prostitute, di ba? Tapos sasabihin mo, puta, ina mo. O, di ibig sabihin prostitute ang ina mo eh. Parang ganun yun, nakakaano yun. Kaya pwede kang sampahan ng kasong for unjust vexation. O, yun yung mga posibilidad ha, ah, na pwedeng ikaso dito kay Tambalustay at pinag-aaralan pa ng ating otoridad kung ano-ano pa yung mga pwedeng ikaso sa kanya. Kasi bakit ba ginagawa ni Sara Duterte? Piling kasi nung tao na yon ababdalo siya. No? Wala siyang pakialam kahit abugada siya. Piling niya, pagka sinabi niya, tama. Pagka ginawa niya, tama. Kahit manapak siya ng sheriff, tama pa rin. Wala pa rin siyang nilalabag na batas. Ang nakakapagtaka lamang, bakit ang Korte Suprema, lumipas ang isang dekada, hanggang ngayon, yung nakapending na kaso for disbarment laban kay Tambalustay sa pananapak ng sheriff ay eh hindi pa rin nabibigyan ng resolusyon ng Korte Suprema. Nagkapatong-patong tuloy yung disbarment case niya. Merong anonymous complaint mula sa pagsasadeta niya ng pagpahukay at pagtatapon sa bangkay ng dating Pangulong Marcos Sr. sa West Philippine Sea. Tapos kahapon nag-file po ng uh, disbarment case kapon ba o kanina. Ito pong si Secretary Larry Gadon na isa din disbarred na lawyer. Kaya nga hinahamon niya eh. Ang Korte Suprema eh. Tingnan daw nila ang tikas nitong Korte Suprema pagdating dito kay Vice President Sara Duterte. Dahil sa kanya napakabilis ng naging aksyon. Wala yatang dalawang taon, disbarred kaagad. Ito pong si Larry Gadon kung may nilabag nila ba siyang plunder kung may nilabag ba siya sa Anti-Terrorism Act no? So, tingin namin, yun ang mas importante na kailangang uh, bigyan ng importansya yung mga reklamo na yun sa ating Vice Presidente um, Ngayon po ang panahon na pinakamadami pong ganyan yung mga balibalita sa kamaka maririnig natin na kung ano-anong sinabi ng ganito sinabi, balita ni ganito um, but as you can see in the House of Representatives, hindi naman po kami nalihis. Hindi rin po kami natamaan ng mga iba't ibang diversionary tactics. Kahit na marami pong balita sa labas, marami pong Diversionary tactics naman kasi talaga ang ginagawa ni Tambalustay sa kanang tatay niya. Yung pangihikayat sa mga sundalo na mag-withdraw ng support, diversionary tactics yan para malihis ang isipan ng taong bayan sa tunay na issue. Ano ba yung tunay na issue? 'yung paggasta ng confidential funds, hindi po biro'ng halaga ito mga tol. Kayong mga DD sheets kayo, galit na galit kayo sa mga katulad ni Nambong Revilla, di ba? Sabi ninyo mandarambong sila. Si Jose, si Juan Ponce Enrile, sabi ninyo mandarambong sila. Si Jingo Estrada, sabi ninyo mandarambong sila. Eh lahat ng mga 'yan napawalang-sala sa na sa kanilang mga akusasyon sa mga akusasyon laban sa kanila. Oh, paano ngayon 'yon? Tapos ang involved na pera doon, hindi naman umabot ng 200 milyong piso. Still, malaking halaga pa rin yon. Pero dito ang pinag-uusapan natin, 125 million pesos noong December 2022 na ginasta sa loob lamang ng labing isang araw. Tapos sa taong 2023, 612.5 million pesos ang involved na confidential funds na hindi malaman kung paano din ginasta. Please coming from the outside, the House of Representatives has been very consistent that we were focused on issues, issues of uh, legislative inquiry, issues po dito sa mga hearings natin. And we will continue to do that, no? Um, siguro po kailangan ma din po yung, yung, yung mga kumakalat na information na yon. But as far as the House is concerned, as far as uh, asama po namin si Chairman Joel, at nakafocus po kami dun sa mga iba't ibang hearings, hindi lang po sa Blue Ribbon, but also the Quadcom. So, Sabi nitong si Rogelio Tapado, top one, sana sa totoo lang tayo. Tama naman. Tama yan. Isasara ko tong channel ko ora mismo ngayon kung meron akong kasinungaling ang sinabi dito, Rogelio Tapado. Sige. Sabihin mo sa harapan ng mga manonood natin kasama mo dyan sa YouTube anong kasinungalingan ang sinabi ko. Hinahamon kita, Rogelio Tapado. Sabi mo, top one, sana sa totoo lang tayo. Sa totoo lang talaga tayo. Ha? Wala akong sinasabing kasinungalingan dito. Ang 612.5 million pesos ay totoong confidential funds na ipinagkaloob ng ating kongreso sa Office of the Vice President at Department of Education nang ito pong si Sara Duterte ay nasa kalihim pa, as kalihim pa ng Department of Education. Ang 125 million pesos confidential funds ay totoo namang ginasta nila sa loob lamang ng labing isang araw noong December 2022. Ang pagsasabi ko nang nanapak itong si Sara Duterte ay nangyari naman noong 2011 kung saan ang isang walang kalaban-laban na sheriff ay basag ang muka. Ang disbarment case na isinampas sa kanya na natulog ng mahigit sa sampung taon ay inamin ng Korte Suprema na nakambinbin lamang sa kanila. Inamin din ng Korte Suprema na merong anonymous complaint para po sa disbarment case niya. Doon nga po sa pagsasalita niya ng paghuhukay sa dating Pangulong Marcos Sr. at itatapon ito sa West Philippine Sea. Ang pagsasampa ng kaso ni Atty. Larry Gadon o ni Sekretary Larry Gadon ng disbarment ay nakabase sa mga kawalang hiyaang pinagsasasabi ni Sara Duterte sa mga nakalipas na araw. Saan ang kasinungalingan sa mga sinasabi ko? uulitin ko. Isasara ko ang channel ko kung meron akong kasinungalingan na sinasabi sa topic natin ngayon. O yun lang po. Salamat. Thank you. Next question from uh, Sandro Chona from Billionary and then followed by uh, Marine Enriquez from TV5. Sir, kailan po, um, sorry, ano pong mangyayari kay uh, Zulaika Lopez? Kasi mapapasuput sabi ni Lake Dave, what can you say about the ombudsman about wala daw nakikita kay Sarah na dapat investigan? Hindi po ako makakapag-comment dyan dahil hindi ko naman po napakinggan ang sinabi ng ombudsman. Yung contempt orders sa kanya on Saturday? Well, actually, uh, humihingi pa kami ng update sa SAA, sa Sergeant at Arms, para ma-verify po yung uh, talagang uh, health condition ni um, attorney Lopez. Uh, once na nakatanggap na po kami, that's the time na pag-uusapan po namin at pag decision po ng mga komite kung ano po ang uh, aming uh, gagawin. So sir, pwede siyang, ano, pwede siyang ma-release na on Saturday or tuloy-tuloy lang po siya doon sa VMMC? Well, sa ngayon, na uh, hindi pa namin na pag-uusapan yan. Uh, ang natakil pa lang po kanina is yung uh, issue para po bukas. Um, so siguro pag once na nakatanggap na po kami ng report from uh, the sergeant at times that's the time para anong pinagsasasabi mong uy Proof proof of authentication alin yung video ni Pangulong Bongbong Marcos na deepfake tanga ka talaga Tiburcio uy ano kung sino sa atin dalawa ang nagsisinungaling, Pwede ba natin gawin yung sinabi ni Rodrigo Duterte? Ihang natin yung sarili natin? Aha, pakamatay ka na, uy Tengsu. Kasi napakasinungaling mo eh. Magpapadala ka sa akin ng authenticated video? Ano? Inauthenticate ng mga kung sino-sino dyan? Sinasabi na nga, ayon sa mga eksperto, ang pinakalat ninyong video ay deep -peak. Tanga ka talaga, uy Tengsu. Pero bakit bakit kita pinatulan? Dalawa na tuloy tayong tanga. Sorry, nakalimot ako mga tol. Tama na si Uy Tingso, binabawi ko. Hindi ko na siya papatulan. Pagka pinatulan kasi natin, dalawa na tayong tanga niyan. Huwag niyo na pong patulan yung mga tanga. Ano po? Nadadamay tuloy ako eh. <laughs> oh, sorry, naging tanga ako eh. Ha? May mga nakikita akong basher, di ko pinapansin. Nakita ko bigla yung comment ni Uy Tingso eh naging tanga tuloy ako. Sa bakit from time to time nagiging tanga talaga ako eh. Naging tanga ako kay Norman Mangusin eh. Akala ko matunong tao eh. Pala, walang hiyang tao eh. Ano? Manluloko pala eh. No. Anyway, tuloy tayo. Ah, uh, uh, tayo po ay uh, i-report din natin to sa mga kasama rin po natin sa committee. In addition doon sa sinabi ni Chair Joel, no. You have to understand, no na hindi ito decision lamang ng isang tao. Hmm. Kailangan pag din ito ng isang buong komite, which is the Blue Ribbon Committee. Kailangan ding makuha din natin yung um, recommendation galing sa Office of the Sergeant at Arms kung ano talaga yung kalagayan ni Attorney uh, Lopez. Oh, baka nagdadahidahilan uh, dahilan lang yan. Mga tol, saan nyo ba nabasa yon o narinig yung sinasabi ninyong pananalita ng ombudsman? Kasi hindi ko naman po nababanood pa yan eh. Hindi ko po alam na nagpahayag ang ombudsman. Si ombudsman Martires po ba yung sinasabi ninyo na nagsabi na walang kasalanan si Sarah? O, ombudsman. Cleared Sarah. Tignan nyo natin. Wala namang nakalagay dito. Ano po, saan nyo po nakita 'yon? Ha? Nanonood ako ng news. Ay, may tanga pala, hindi natin dapat patulan. Sa 24 oras ngayon po, ay, hindi ko pa napapanood naka-live tayo eh. Oh, sige, tuloy muna tayo. Tingnan natin sige. Tingnan natin sa 24 24 oras. Yan. Kayong mga tanga, tawag kayo ng tawag ng tanga sa akin, pero nanonood naman kayo sa akin, no? Ang lakas ng algo ng ano ng mga tatanga-tanga sa Edsa, oh. O sa totoo lang ang daming nanonood sa kanila ngayon. I do not know kung naka-boost sila, eh. no? Pero malakas ang algorithm nila. Pero hindi naman 'yun ang batayan, hindi views Ang batayan Dami ng tao eh, ilan tao lang naman yung nanonood sa kanila. Eto, eto, sige, pakinggan nga natin ito. Wala raw nakikita sa ngayon ang ombudsman, aksyon ni Vice President Sara Duterte na dapat investigahan Ayon kay ombudsman Samuel Martinez. May bulta siya sa opisyal ng Justice Department na nagsasabing dapat disimplanahin ng ombudsman ang... Eto na, bayad utang na loob na ito mga tol, malinaw na yan bayad utang na loob na yan. Kasi sino ba ang appointing authority ni Martires? Di ba si Duterte? Ito na yung payback time. Anyway, next year tanggal na dyan yan. <laughs> Papalitan na yan ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang vice-presidente, nakatutok si Joseph Borong, exclusive. Tinitingnan na rin ng Office of the Ombudsman kung ang banta ni Vice President Sara Duterte laban kay Pangulong Bongbong Marcos ay bagay na maaari nilang aksyonan. Ayon kay Ombudsman Samuel Martinez magagawa lamang daw ito ng kanyang tanggapan kung makikita na ang mga aksyon ng Vice President ay ginawa bilang bahagi ng kanyang trabaho. Pero sa ngayon, As far as we concerned right now, we have not seen any acts of the Vice President that we should investigate. Well, we do not find anything that is in violation of one, the anti graft and Corrupt Practices Act, hmm. of any of the offenses in the revised penal code that is in relation to the anti graft and Corrupt Practices Act. Ang Aba! Parang hindi mo alam tong Republic Act 6713 na, RA 6713. Hindi ako abogado, Ombudsman Martires, pero alam ko ito. Puntahan natin yung batas. Sabi po dito, Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Under Section 7 po nito, basahin po natin. Prohibited Acts and Transactions. Kung iisa-isahin nyo po ito, marami po ito. <laughs> Pero bahagi po ng Code of Conduct and Ethical Standard na ito, yung asal ng ating mga public officials kaya nga pagka ikaw hindi ka akma sa asal at gawi mo maaari kang pagharapin ng paglabag dito sa Republic Act 6713 eh. hindi ba pwedeng ipasok ito kahit paano ng Office of the Ombudsman eh sa aming mga pulis nga nung ako paay pulis pa Napakaingat dapat eh dahil pwede kang sampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 6713. At sa kapulisan, pulis pa lamang yun ha, hindi pa vice Presidente ang pinag-uusapan. May mga kategorya, uh, slight, less, saka grave offense. No? Kategorya, defenderin sa penalty to be imposed sa revised penal code. O ang Republic Act 6713, maaaring gamitin at the same time, ang Article 282 ng ating Revised Penal Code, pwede rin gamitin. Hindi ba porkit yung sinasabi nitong si Sara Duterte ay hindi kaugnay sa kanyang trabaho bilang Vice Presidente, hindi nyo na pwedeng imbestigahan? Eh may mga pulis nga, for example, nagpaputok lang ng barel. Hindi naman relation, related sa kanilang trabaho. Nagmaoy, umiinom, nagpaputok, indiscriminate firing. Pwedeng mag-umbestiga ang ombudsman ha? Talagang ano to, payback time ka, Ombudsman Martirez? Ayag ni Martirez, kasunod ng sinabi ni Justice Undersecretary Jess Andres, na may kapangyarihan din. Siyempre, papakinggan din natin ang punto naman dyan kung paano sasagutin, kasi abogado sa abogado sila ano Hindi naman porkit Ombudsman itong si Martirez, eh magaling na siyang abogado dito kay Undersecretary Andres. O tignan natin kung anong magiging sagot niyan bukas nitong si Undersecretary Andres. Martin, ang ombudsman na disiplinahin at imbestigahan si VP Sara. Sabi ni Martinez, kung ipipilit raw ni Andres na mag-imbestiga na rin ang ombudsman, I would advise Josek Andres to shut up. Oh. To stop talking about the case. Oh, sige, tingnan natin ha. Tingnan natin kung sino masya shut up after a year. <laughs> ito si Martinez mga tol, hanggang 2025 na lang ito. Appointed ito nitong si Rodrigo Duterte. Ombudsman Martirez. Hmm? Oh. Siya po ay na-appoint noong 2018. Meron pong 7 taon bilang ombudsman, kaya 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Tapalitan ka na ni Pangulong Bongbong Marcos. Tingnan natin kung sino shut up sa inyong dalawa ni Undersecretary Andres. Because one of the powers of the Ombudsman is to take over the investigation of a case of any government investigative agency at any stage of the proceedings. Pinalala ni Martirez kay Andres ang nakasaad sa Section 15 ng Republic Act 6770 o Ombudsman Act of 1989 na may kapangyarihan ng Ombudsman na investigahan at kasuhan ang kahit sinong public officer, empleyado, tanggapan ng ohensya at Maaaring itong i-take over ang investigasyon ng anumang ahensya ng gobyerno. Kanser, ngayon, she's being investigated for ETA, uh, anti-terror law, and grave threats. Pag yeah. ganun, ganun pong nature ng investigation, can you take over? If we find that the grave threats is committed in relation to office, are uh, these grave threats done in relation to the performance of her duties as Vice President? If sure. not, that would be personal Hmm. And we have the jurisdiction over this but namin ng pahayag tungkol dito ang Department of Justice. Ang okay. Ombudsman Martirez. Iintayin natin yan mga tol. Ano? Kasi, syempre, serving at the pleasure ng Duterte itong si Martirez. Eh. Di na mawawala sa kanya yon. Appointed siya ni Rodrigo Duterte. Ha? Kaya, i-leave muna natin as that yan. Aantayin natin ang eksplenasyon ng Department of Justice dahil hindi naman ako pwedeng makipag-argue diyan eh. Abogado 'yan, ako ay criminologist lamang. Okay, balik tayo dito po sa pinapakinggan natin na mga pahayag ng mga kongresista. At kailangan din makausap yung mga doktor, doktor niya para malaman din kung ano ba talaga yung totoong medical condition niya. So, it is just ano, uh, right no, na naging causes din Uh, si Chairman Joel Chua dahil uh, gusto rin ng komite uh, na masiguro na nasa maayos at magandang kalagayan si Attorney Lopez bago siguro siya hu uling humarap sa komite ng Luribon. Thank you, Sandro. Next Amayan. question. Next question. <laughs> De, tapos na tayo mga tol.